dahil sobrang init ngayon, akit tayong Baguio. BB tayo, BB Baguio balikan. At bibili tayo ng cream puff. Tara. What's up everyone? Kamusta ang buhay-buhay sa dami ng mga nangyayari ngayon sa mundo? Diyan yung kaguluhan sa Middle East. Bago pa magmahal ang gasolina ng tuluyan. Eto, grades na tayo. Apektuhan kasi tayo sa gera sa Middle East. Kaya tataas talaga ang presyo ng gasolina. Kaya pinost ko nga sa page ko yan eh. Abot daw yata ng 4 pesos may get. And then sa diesel nasa 9 to 10 pesos. Parang gano'n. Ganun kataas ang itataas niya. Ay nako. Sa mga kababayan natin dyan sa Middle East, mag-ingat po tayo lagi. Kapit lang po tayo sa Diyos. Yun lang yun. Diba? Gulo-gulo na nga ng mundo. Gulo pa ng Pilipinas. Tapos yan pa. Kaya yun, di na tayo dadagdag siyempre sa katoksikan ng mundo. Diba? Enjoy lang tayo. Motor. That's it. Hindi naman sa wala tayong pakialam syempre, pero wala tayong magagawa eh. Yun lang yun. Shit, na-flat tayo. Ito ba yan? Fuck. Dapa. Flat tire tayo. Diyos ko, dito pa talaga yung nabuhutan. So ba malapit na vulcanizing dito? Umayos-ayos na vulcanizing. Usual, running flat natin. Di naman masira agad to eh. Running flat na lang natin sa malapit-lapit na vulcanizing. Ay, syempre bagal na lang tayo. Pero naman siguro dyan. Yan ang problema kapag ka naka-interior ka. Ay nako. Ay sayang. Buti na may malapit na nandito. Vulcanizing. Yun, may tanggal sila ng tire. Ay putik na yan. Yan sa'yo. Nakapak ka ba? Ayun, putik na yan. Pako nga. Yan show. Ayan, yan ang salarin. Ay, pagawa na natin to. Buti na lang may nadaanan tayong dito. Malapit-lapit. Tagus sa sin. Eto, ganito siya kalaki. Brother, thank you. Ganyan kalaki yung bumutas sa atin. So tumagos siya kabilaan. Ay nako. Bis may pang burger pa tayo. Hala na. Thank you. Yun ang disadvantage ng mga interior. Imbis na na tire sealant na lang, wala. Ganap ka talaga vulcanizing. Kung tinamaan ka ng kamalasan talaga. Pero okay lang yan. Ibig sabihin may may kumbaga warning na sa'yo na pwedeng magdahan-dahan ka, ka muna, stop over ka muna, dahil baka may mangyaring masama, ganon. Yan, pasalamat pa rin tayo sa Diyos. Thank you Lord. At yun lang po yung nangyari. Kayo, na-experience nyo na rin ba yung ganyan? Especially kapag kagabi, walang bukas. Diyos ko. Siguro kahit ako sa totoo lang, kapag ganun nga pagka nangyari sa akin yan ng gabi. Tapos tulak ko na lang talaga. Tulak ko sa pinakamalapit na gas station, balikan ko na lang inumagahan. Ang bigat-bigat kaya lalo pagka flat na. Walang hangin. Imagine kapag ka nangyari yun sa atin sa expressway. Yan, tayo nun. Or ewan ko, pwede ba magtulak dun? Ang alam ko hindi eh. Talagang alam ko hinto ka and then itutuo ka talaga. Alas 3 ako malis ng bahay. So malamang nasa Baguio na dapat ako ngayon. Pero okay lang yun. Kaya pagka kayo pinangyari sa inyo ganito, lang yan, kumbaga warning sa inyo yan na tipong slow down, calm down. Diba? Huwag kang magmadali. Kasi baka may mas nakambang na mas malaking panganib, mas malaking disgrasya. Kaya imbis na magalit kayo, umihinit ang ulo ninyo dahil nangyari sa inyo yan, magpasalamat pa kayo dahil nangyari sa inyo yan. Dinidelay lang tayo ng Diyos na para mas maiwas tayo sa mas malaking disgrasya. Amen. Meron naman na talaga kasing meron naman na kasing mga
vulcanizing or mga tire shop na tubeless talaga lang ng mga ganitong mga rayos. Pero yung sa amin kasi hindi pa sila masyadong biyasa sa ganyan. So ayoko rin namang may pagsapalaran baka mamaya sumingaw. Kaya yung mga mga Cafe 400 natin dyan or yung mga dirayos na motor natin dyan, naka tubeless na kayo. And kung naka tubeless na kayo, pasabi naman kung saan kayo nagpa-tubeless, baka sakali puntahan ko. Doon na lang ako pa-tubeless din. Bawas tayo ng hangin ng gulong, matalbog. Tabi mo tayo dito. Bawas tayo konti ng hangin ng gulong. Masyadong mabouncy. Parang tayong babato eh. Okay na siguro yan. Kayo, ilang PSI nilalagay sa mga nyo? Sinusunod nyo ba yung standard ng gulong? Ako kasi hindi eh. Lagi ako nagma -4. -4, -5. Dun sa may dapat na PSI na nakalagay sa kanya. Nagma- ako lagi. Gawang mabouncy kapag doon pag sinunod mo. Kumbaga ako, pulso-pulso lang. Pinupulsoan ko lang. Pagtingin ko, okay na to. Andar pa ba tong camera natin? Yun, andar pa. Old school na po kasi tong camera natin, Hero 9. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan. Okay na sa akin yung DJI. Yung Osmo, ganun. Okay yung Insta. Yan. Hindi, wala pa tayong pabili doon. Okay pa naman okay pa naman yung kuha nito Baga, makakasabay pa naman sa mga 4K, gano'n, 5K na resolution. Ay, sarap talaga magmotor dito sa Baguio. Yun lang yun. Mas gusto ko talaga nagmumotor pag pupunta ako dito kaysa nakakotse. Diba ito, ramdam na ramdam mo yung hangin. Kitang-kita mo ang gantaas. Pagka nakakotse kasi, limited yung view mo Tapos pagka ng traffic ka pa rito, yari na. Diba? May bumagsak na kahoy dito. Malay mo, pagdaan pala natin kanina, tayo pang mabagsakan yan, di ba? Kaya yun, kaya dinilay tayo ni Lord. Whee! Akala mo, dinaplat kanina, mabangking-bangking ka pa ngayon, ha? Ito na naman, nung iniiwasan ko tubig. Kaso talagang hindi maiwasan. At naulan pa nga. Saan ibig sabihin na ito? Huwag na tayo tumuloy. Uwi na nga tayo. Balik na lang tayo susunod. Yun lang yun. Wala kasi akong dalang dito Wala akong dalang doon. Kapote. Alam ko na kung saan tayo pupunta. Doon na lang tayo sa may doon na lang tayo sa may Shell. Ito, paborito kong tambahin din sa may Shell Rosario. At ayun, hindi na lang tayo tutuloy. Tambay na lang tayo dun sa may Shell. Dito mo tayo. Diba? Ganda dito. Ayun si kuya tatanggal na ng kapote. Ibig sabihin talaga malakas dun sa ulan kanina. Ay, buti na hindi tayo tumuloy. Buti ba? Buti sila, may mga kapote. Buti na lang, wala tayong sasadyain talaga doon. Lord, salamat po ulit.
Then, kahit parking na lang dito, punuan pa. Yan, hanap na lang tayo ng banda. Tingnan tayo pa makakainan. Actually, hindi talaga ako nasakay ng ganyan eh. Mamahalin. Baka ano lang tayo eh, karinderya lang tayo eh. Yan ang karinderay, andi sabaw. Diba? Pang ganyan lang tayo. Ano may nakita ko dito eh. Kanan tayo dito. Ito na lang tayo tumambay. Dito lang tayo kumain. Dahil sablay na naman ang lakad natin. Uwi na lang tayo. Pero may nga muna tayo sa bahay. And the expressway na tayo para mas mabilis-bilis. Tsaka sa totoo lang kasi mas safe pa rin talaga dito eh. Kaya nga kanina may mga nadaanan akong disgrasya, di ba? May mga muntik-muntikang ano. Kasi nga na-flat pa tayo. Kano pa ba load natin? Magkano? Yun, 445. Pwede pa. So hanggang dito lang po muna ulit. Sa susunod, sa manual ako. Sana may magawa tayo maayos. Yung sabihin yung ano, kasi nung nakaraan, di ba? Kung napanood yung uling vlog ko, yun nga na supposed to be yung papapalit tayo ng ng RFID. Hindi na tuloy, gawa nga lang nasaraduhan tayo. Kasi ito na naman, bibili lang nga lang ng cream puff nasa pa. Hindi pa natuloy. Ayan, maraming salamat ulit sa magsama sa akin. And sana safe lang po ulit tayo lahat ngayon. Lalong-lalo na po yung mga kababayan po natin dito sa may Middle East. Yan, lahat po kayo dyan. Mag-iingat po kayo. Yan, kahit po hindi natin kababayan. Okay, take care, be careful. Okay, just pray to God. That's it, yun lang kaya nating gawin ngayon. Magdasal sa ikakatahimik ng ating mundo. Sana matapos na yung gerang yan. Wala naman talaga na nahalo kasi dyan eh. Lahat naman talaga talo eh. Eto masaklap no. Isa lang naman mithiin natin. Magpayapa, tahimik na buhay. Pero iba-iba lang talaga tayo ng pamamaraan. Minsan kasi nahaluan ng pang-personal na interest. Kaya nagiging ganun. So sana mas manaig ang kapayapaan sa ating mga puso, mapag-ibig. Diba? Hindi puro away, puro gera. Yan, thank you po ulit. Maraming salamat. It's me, Lolo Max.